Hello guys! A blessed Sunday sa inyong lahat. At I hope nagkaroon kayong magandang weekend. At bukas holiday, August 21. At nakatuloy ulit tayo para bigay sa inyo ang pinaka-latest update na yung weekend na ito. At past few days hindi tayo nakarelease. Supposedly kahapon yung update natin, but ngayon lang tayo nagkaroon ng oras. And valid po ito hanggang Tuesday, itong Tagalog version natin ng weather analysis. Para sa ngayong araw hanggang sa Martes, August 20 to 22. At itong pong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, Local Government of Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Ligacion, at ang ating Honorable Congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, ito po ang ating latest update. Umpisa natin yung pinakihintay ninyo, yung August update ng El Nino phenomenon, kung kumusta na po. So, meron na po tayong latest as of August 10. Although ang epekto nito ay parating pa lamang. Magsimula po ito na yung September hanggang sa Mayo of next year. So, sa latest Climate Prediction Center update na inisyo noong August 10, in cooperation po ito ng Columbia Climate School of International Research Institute for Climate and the Society. So, sa latest synopsis na yun ay patuloy pa rin ang inaasahan pong paglakas ng El Nino at inaasahan po ay magiging greater than 95%. Ang tsansa po nito hanggang December 2023 to February 2024. So, yan po ang situation right now at mukhang papunta tayo sa strong El Nino event. Iyan ang pinapakita na yon ng lahat ng mga climate models na nag-forecast sa El Nino. At kung titingnan natin yung pinaka-latest graph, so ito po yung as of August 10, at nakikita po ninyo halos 100% na yon, nasa El Nino tayo for July, August, September. But sa darating pong August, September, October hanggang January, February, March, or February, March, April, ay nasa between 90 to 100% ang probability ng El Nino. And then, pagdating ng March, April, May, ito po ay hihina na ng bahagya, but still nasa 81 to 82%. So, it's gonna be an El Nino climate for the next 6 months. So, hanggang Mayo na po yan, 6 to 8 months. So, yan po ang inaasahan po natin. So, ang latest na yon sa graph nitong historical sea surface temperature anomaly, na kung saan, nakikita po ninyo dito ang El Nino at La Nina events since 1982. Kasalukuyan, nandito tayo na yon. Lumampas na po tayo sa threshold ng moderate El Nino, which is 1.0 degrees, okay, centigrade. Kasi po ang weak El Nino is from 0.5 to 1. Samantala, 1 to 1.5, yan po ang moderate, while 1.5 to 2, yan po ang strong El Nino. But pag lumampas po kayo sa 2 to 3, ito na po ang very strong, okay? Very strong El Nino, okay? So, yan po ang situation yan. So, for the past 40 years, okay, ay nakikita po natin dito na meron na po tayong tatlong very strong El Nino. Yung nangyari, yung pinakauna within the past 40 years was yung 1980 to 83, more than 2 degrees. Then after 15 years, yung 1997-98. Then sinundan yan ng almost 20 years after, yung 2015 and 16. So, yan po ang situation ng very strong El Nino na nangyari during the past 40 years. So, most likely, ang nangyari po na yung El Nino is similar po sa 2009 and 10. And we have another one noong 1991-92. O kaya dito po sa 1987-88 El Nino. O yung 2002 at 2003 El Nino, although ito medyo mababa. So, most likely, baka similar po tayo sa 2009 at 2010 El Nino at yung 1991-92. So, likely between moderate to strong. Okay? But ang odds na yon ay baka lumampas po tayo sa strong El Nino
But hindi naman po abot sa very strong El Nino. So, but still, babantayin po natin ano mangyayari po for the next few months. Basta, ang latest na yon, tumataas ang probability doon sa strong El Nino event. So, what will be the effects? Ito po ang magiging effect po sa atin, sa buong mundo. Hindi lang po kasama po hindi lang po ang Pilipinas. So, magkakaroon po tayong effect sa ulan. But sabi nga dito, hindi po guaranteed ang impacts ng El Nino. So, paiba-iba po kasi ang effect ng El Nino. Kaya, very unusual po ang nangyayari, okay? So, ang latest na yon, ang epekto po ng El Nino for the Philippine Islands, so ito po tayo, will be from July to April. But yung effects po niyan, most likely dito sa atin, nakita po natin na yon, magsisimula na po, likely na yung month, nag-start na siya. Kasi nakita po natin pagkulan ng ulan, hindi masyadong aktibo yung habagat. For the past few months, malakas siya. But ngayon, medyo dry, okay? May mga thunderstorms lang, but not enough to have heavy rainfall na aabot po doon sa average. So, lalo na po September hanggang May of 2024. So, yan po ang nangyayari. So, July to April, similar din po ang area po like Borneo, Malaysia, Indonesia, Australia, Fiji, and Vanuatu Islands. Kaya din po sa India. Samantalang ibang areas naman po, maulan. Like dito po sa California area, dito sa may Texas and Florida. So, medyo maulan sa kanila. So, yan po ang epekto kapag meron El Nino, kabaliktaran sa atin. So, more of kulang ang ulan. Siyempre, pag kulang ang ulan, tataas yung temperatura, palaging mainit, at pwede umakyat ng 1 to 2 degrees ang temperature range natin. But so far, since tropical climate tayo, baka nandyan lang ulit sa normal phase ang temperatura natin. So, walang init kasi kulang yung mga rainfall. Okay, so, ang International Research Institute ng Climate and Society ay nag-release ng probability forecast base doon sa forecast ng bagong El Nino update. At pinapakita po dito sa September, October, November forecast ay mukhang ang Philippine Islands ay magsimula na po magiging below normal ang rainfall. Mag-range po siya from 40% to more than 70% below normal. And pagdating po ng October, November, December, lalong magiging more than 70% ang ibang areas like Bicol and Visayas, including Mindanao. And November, December, January, halos buong Pilipinas ay more than 50% na, hanggang more than 70% below normal po ang ulan. At December, January, February, same pa rin sa Southern Luzon, Mimaropa, Visayas, and Mindanao. Although ang Northern Luzon ay tataas na ulit from 50 to 40%. So, yan po ang situation. So, kailangan po magkakaroon po tayo ng water conservation management simula next month hanggang sa early next year. Dahil po medyo malakas po itong El Nino. I-pray lang natin wag tayong daanan po ng mga malakas na bagyo. Kahit po kulang ulan, pag dinaan tayo ng bagyo, grabe din yan. Isang araw na ulan, equivalent to 1 month. Although, yan po yung mga discrepancy pag mayroon El Nino. Minsan hindi naman lahat dumadaan dito yung bagyo. Minsan lihis. So, baka na natin ang mga updates niyan. So, ang next update is September sa ating El Nino. So, punta naman natin ang ating latest GovSat. Ito po yung 48-hour analysis simula kahapon hanggang bukas Lunes. At halos tahimik pa rin Pilipinas. May mga localized thunderstorms lamang po sa Luzon, Visayas at Mindanao. May mahinang southwesterly winds dito sa may western Mindanao, Sulu Archipelago, at moderate habagat naman po dito sa may Palawan. Although sa mga oras ito medyo humina na po siya. May mahinang habagat sa may coastal waters po ng western Luzon. Meron tayong shallow LPA dito. Hindi na po ito mag-intensify as of this time. Dito na po siya may area po ng Palao. But napakahina po siya. May mga kaulap-ulap po dito sa may Philippine Sea. But hindi naman po makakarating sa Pilipinas. So, yan po ang southwesterly wind flow. Meron po tayong low pressure dito na 98W. Mababa ang tsansa na maging bagyo. May nakakabit po na monsoon trough hanggang sa may Taiwan. May mga thunderstorms sa may baba niyang troughing. Okay? And,
Sa ating fast animation, so nakita po natin yung mahinang LPA dito. Humihina na si 98W at meron din ditong mid-level circulation. Hindi naman po siya so far nasa surface, mid-level lang po siya. So, kaya hindi po siya malakas na LPA. At meron ditong ulap na nagpo-form northeast of Guam. Ito ang posibleng lalakas na LPA in the next couple of days. Okay, so zoom in satellite animation. So nakita po natin dito sa ating bansa itong mga isolated thunderstorms na nagsisilabasan na po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Dito rin po sa Bicol, may mga thunderstorms po tayo nakikita sa may Cam Norte at ibang areas po ng Visayas, Mindanao at Southern Palawan. Sa may western sections ng Northern Luzon, sa may Cordillera, Benguet, may mga thunderstorms din po tayo nakikita paghapon. At sa mga oras na ito, meron din po nakikita tayo ng form na yun, okay? At ito po yung mid-level LPA. Medyo nawawala naman po yung ulap niya. May mga natitirang ulap na lang po sa may Philippine Sea. At sa ating wind forecast hanggang sa Miyerkules, ay mukhang bukas ng hapon, yung LPA ay gagalaw papuntang west. Dito lang siya, west of Ogasawara. And then, ang Pilipinas, medyo tahimik. Tuesday, walang pagbabago. Hihina po yung LPA 98W at may panibagong LPA po dito. Yung sinasabi kong ulap doon sa may northeast of Guam. At Wednesday, ito po ay bubulusok sa may Marianas. Thursday, nandiyan na po siya sa may Northern Marianas. At Friday, August 25, mukhang magiging active LPA. But dahil po lumalaki yung kanyang sirkulasyon, baka magiging monsoon depression po siya. Hindi po siya tropical depression. Part siya ng monsoon circulation. Dahil sa Sabado at Linggo ay mukhang malaki lang po siyang monsoon depression. Hindi po siya tropical depression in nature. But maghihikayat po ito ng habagat. So magbibigay ng mga ulan sa may Mimaropa, Visayas, Western Mindanao, Bicol, pwedeng umabot din. And most likely, ito po yung panibagong monsoon trough na mag-form. So, yan po ang situation na makikita natin for the next 7 days hanggang next weekend. May bagong mag-form dyan na broader na LPA na naka-embed po sa monsoon trough na maghihikayat po ng panibagong flow ng habagat sa Mimaropa, Visayas, Mindanao. So, watch out for that. We'll keep you updated. Well, bago tayong paalam, ito ulit yung ating rainfall accumulation for the next 3 days at nakita po natin na usong-uso po ang mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, Visayas at Mindanao hanggang sa Miyerkules. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at rain gear or jacket pagdating po ng hapon gabi dahil nandyan po ang mga localized thunderstorms. Isolated naman po siya at hindi naman po siya tatagal ng more than 2 hours. Usually mga 1 to 2 hours lang itong mga localized thunderstorms. Okay, so yan po ang latest. We'll see you again this coming Tuesday. At pakibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.